mga kalapok. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. We're back. Medyo delay ang mga videos sa past few days. Kay na-busy me. Yes, kato nakita rin yung video gani ha sa intro. Proof lang to nga nag-travel me. Ug nami karon diri sa Santa Fe. And as you can see, no, nagsakay may tricycle. Nice gina tricycle rin. Kaya kayo forma. And special thanks kang Ate Mirasol Bustilio and her boyfriend. And atong tour guide, ko yung driver. Siya ito ba? Siya na bakala sa tuwa karon. Kung asa may yada doon. Naniniwala kami sa'yo, kuya. So today, we will travel here. We will explore Bantayan Island, Santa Fe, etc. O kung sa ba na pinakanindot dire nga beach nila dire sa Bantayan Island. So ang gingon ni kuya kanang itor do mini 5 ka destination. So siya na bahala sa mga. Let's go. Yes sir. Mali sa nakita niyo sa website. Yan, dito sa sila mag-iaraman sa Kamsaway, mag-mutawa, pwede dito matakyas, pwede po dito ka feeding. And we're back here in Sooooooo Mangrove National Store. First stop, dito ko itong famous ginisikat sa unang Kampsawi. Nya, tanawa mo sa ito, maraming mga... George, maraming mangunguma. Jingra! Sinira ka gina! Nabi Chris Kampsawi. Arza! Nabi si Kampsawi. This is Omega. Omagika. Wala na kinalakan, drink. Family name, Rizzo Puro. Pura. Pututa! Scientific name, Rugira. Ha! Alright, punta tayo sa famous nila diri nga ang Kampsawi kung saan ginanap ang To Kamsawi. Where has been destroyed. Please try again later. picture ka na, Digo. Sige, makusa. Makuha ka sa 30 minutes. Sige. Hindi na nakamang tulo. Okay. Pwede ko panitat. Ayan, kuya nila. Oh, sige. Okay na ni. Sige. Okay na? O, kami na may picturean. Magdalita kayo. Para mag-video. Sige, next. Cellphone check, check. Pamok. Ah, picture na siya. Akin cellphone. 1, 2, 3. Tanawa ko yisa. Okay. Okay na, George. Mura na magpagawin tao di napita. Ang Kampsawi rin nakita. 1, 2... Kamsaw. Uy, di ka kababas. Magay nag-ihap ako. 1, 2, 3, 4. Video. Okay, next. Asa kami sa... Proceed. Thank you. Thank you for waiting. Grabe! Okay, kanina yung mangrove diri, no? Parehas rin nila sa among beach dito sa San Remigio, ang Mulok-Mulok Beach. Malok, man. Wala, nasa na yung Rio? Tower? Your tower has been destroyed. Please try your call later. Bamboo tree. Sa kami sa ilahang bamboo tower or resting area. Di maklaro. Focus please. Yes sir. Upat raman sa tate. Upat raman sa ta. Allowed to go. Upat raman sa ta. Oo, patara na yun. 5 daw. Oh, na. Pwede, ano pwede. Lah, saan ka? Palitan ka, baseball. Manini dire. Tama na, Jake. Adele, dili, isda, siyukoy. So, aakyat kami dito sa tower nila. Ano ba tong pinasok natin? Papasok o pinasok? Ito ang literal na. Your tower has been destroyed. Let's go! So, yung mga bago sa channel namin, please like, comment, share, and subscribe. Observe si Lindsay. Nahihirapan akong umakyat. Woo! Look at the view! Look at the view! Ang drone. Ang drone. Look at the view! Labay na ang drone. Drone! Yes! Picture sa daw, picture. Picture sa me.
Sobrang ganda dito sa mangroves pa lang to. First station pa lang. Pang isang ano pa lang to sa 5 destinasyon namin. Yung 5 kawayan. Sulog na kawayan. Oh, look at the struggle. I will teach you how to dive here in. Ikaw na ba, Jik? Doon yan, Jik. Oh, ano? OS ba? Oh. Mabilis ang tour lang. Bawal ka dito kasi maingay ka, patay. Sorry. Maingay kami. Adult of Elmon. Ganihan, naagian na to ang camp sa Wi. Pero karon, wagi na tayo. Stop, okay? Stop. Stop, look, and listen. Alright. Ito na yung Camp Wagi. Nakampuging na. Oh, kanais. Oh, kanais. Bawal pala maingay dito. George, asa na tadapita, George? Nata sa bantayan, pero why nagabantay? I thought you're the finest. Yes, I am the finest tour guide in our country. Just contact me if there are some like you want to travel in Bantayan. Just contact me because I am the finest tourist guide. Hey, yun na ikaw. Woo! Kapoy sa doy. Almost 10 minutes maybe or 15 minutes na kaming naglalakad dito. Tingnan nyo yung inaapakan namin, yung nilalakaran namin. Sobrang creative ng tao dito kasi naisipan nilang gawin itong tourist spot. Maganda naman talaga. Maganda. Kasi ang linaw-linaw ng tubig. Ang hirap! Finish line! At narating din namin ang dulo ng ito. Yo! And our next trip is paradise! Woo! Paradise! Let's go! Second stop here in Paradise kuno. Let's see kung sa atong makita diri dapita. Wow, ang ganda dito sa ilahang Paradise. Paradise! Bay, Paradise bay, mo ni ang Paradise. Wala kanindot review. Perfect ni para sa family, couples, barkada, friends, enemies, lahat-lahat. Oh, bay, look at the view, bay. Oh, dili ko ka, I'm speechless. Sa kanindot silang bus ko. Nindot ang San Remeo, mas, mas nindot diri dapita. Tara na't maligo dito. Tara, listingan na to ilang beach diri. Tara, ligo ka. Basta avoid hitting the black seafood. Let's see. Duha na yung camera. Tara mo sa camera. Go! Grabe, tugawan na tubig dito. Pero kuhan, dagat. Na-try ko na. Parehas na sa San Remigio. Pero ang problema rin, ano? Ito na, black. Black. Ambot ba? Blue eh. Kuyaw ni siya. Ay, mo ganang gansan niya kaya makamatay ni. Ang ganda, pre! Sobrang ganda. Tiwa sa uligo. Yeah! Sobrang TV is in Bantayan, Cebu! Amoy makita sa inyo. Ang view sa taas. 3, 2, 1, let's go! Second stop, check. Wala na mo nakita ang tanan gyud nga view diri dapita kay nalingaw na may kaligo and medyo nangatol mi kay wa mi kibaw nga mao dito. Na mga black sea animals diri dapita. And murag nang itong natagsugod no.
Si George, ano, against the light na pirmi, bisag asang angle. Ayan si Jigo, huh? Turista. Ayan, turista ang feeling. So, next stop. Pumikibaw kung asa may dalo ni Kuya, masira na bala sa mga. Let's go! Kailan mo ay dahil ka ng 100 famous sa tindahan din sa Bantayan. Kung kailan mo niya, taga Bantayan juga. Tara, ako ipakita sa inyo. Say hi! Subscribe on Vlog TV! Alright, manami sa second. Third stop, pahingon daw mi sa cliff diving. Mag-cliff diving mi! Yes! Nasa ako maliguan. Enjoy na ta! Enjoy! Alright, we're here in unsan yung diling lugar. Dili ang cliff diving. Saka na mga pictures na ako makita sa mga classmates or friends, barkadas, dili sila. Sure, maoday ni diling dapita. At least nakahibaw na kung asa mi dapita. Walang entrance dito. Yes, sir! Cliff diving! Maklaro ko din sa... puti ka rin. Ano kayo? Maklaro si George. Next stop, kaya ito namin sa Kuta Beach, maybe. Cliff diving, among gilayatan, dira. Mga mabora. Igo na ka malapas mo ha. Then, Jigo na ato ang cliff diver master. Oh? Yeah! Oh, gwapo yung kadiri. Let's go to Kuta Beach. Yes, back with another place, another lugar diri sa Bantayan, and stop me kay nag-lunch me. Nami diri ron silang evacuation center sa Santa Fe under LMD RMC. Gym nila diri. Ha! Gutom na. Grabe, bisag di ko ganahan maligo pero murag ang dagat may murag mukuan si mo ba? Mula si mga dali duwe malikot ha. Grabe lamot sa ng cliff diving ko, grabe induta gid nun. Oh, sus kung inato pa lang kita ang San Remio. Oh, inato naman siya pero. Indot man San Remio. Indot man San Remio pero Mas kuan lagi diri. Oh, Mas mas gikuan sa G kanang G ampingan ba. Murag i-prioritize Oh. ang tourism nila diri. Nya ilang kuan. Ay. Mana? Ilang improve og maayo. And that's why daw kay turista man like us. So, kami. Mga region mo worth it so mga sa guys. Yes! Alright, manamig kaon and this is it. Adto namin sa ilang. Actually, sayop na akong istorya gani ha. Kuta Beach sa ilang cliff diving. Sayop dito. So, cliff diving, nagkita siya dito na yun. Ang next na mga tuhan, ang Kuta Beach na. Yes, sir! Oo na din eh. Kuta Beach. So, tara, let's go! Welcome to Kuta Beach Resort. And nanayin mo diri. I like the view, the sea, the view, landscape, the sandbar, etc. Everything is good. So, pakita na ko ang view para matuod yun mo.
Bantayan Island. Maski nangitom na may kaayo. Yes, Sooooooo TV is on. Is na sa Bantayan Island. Exploring different tourist spot here in Bantayan Island. Together with Ate Mirasol, Busilio, and her boyfriend. Galing. Iyak yung Tagalog. Alright! Hindi na lang kung tuwa mong vlog. Dili pa. Kunya na lang. Sige, kuhay kami. Kinakuhan. Hello, Vlog TV! Dito lang tayo makaka-experience sa Bantayan. Wala sa Manila to eh. Before we end ang vlog, ligo sa Minahal. So yun guys, so murag diri na lang siguro ko to ang mga video. So kung nalingaw mo, don't forget to like, comment, share, subscribe. Then special thanks to Kuya Pedro. Yes. Then kung ganahan mo mga res sa Bantayan Island, pakitaran niyo si Kuya Pedro niya. Mao na yang tricycle. Yes. Yeah. Pwede nyo i-search sa Facebook niya, Victor Asilan. Daalan nyo, pwede nyo makontak na siya kung mga mo sa Bantayan Island. Nara sa support, pakitaan nyo. Thank you. Ayun, ka nag-enjoy mo sa vlog. Vlog din lang ako to. Travel vlog 2. So guys, check it out. Peace. And... Huh?